Mga amigo, hari kami subong sa Historia Meze and Grill, a Turkish restaurant. So, upod ka mo sa amon kay makaunta. Bao pa lang sa asudo, makaon na tapos sinugba gida. Lantaw tay. Right? Stingan ti di chiboga. Ang kinaserve din nila sa Historia is more on grilled lambs and chicken. So, pwede ka ka-choose per person or platter. May mga kebab man sila. So, tama sila choices. Nag-order na si Miko. Gin-mute ko lang anay kay may music background. So, budlay na makapiright kita. So, in-order namon platter para sa amon grupo. Sana nag-order na si Miko. Ang taon tayo kung anong tsura ya. And of course, hindi man hulang beer. Here be beer. So, ari ng platter. This is good for 4 to 5 persons. So, nami itsura yo. Damo. Laway-laway ito ba? So, pisaan ta na. Chibugan na. Galing naman ako ng 8 eh. Sus Maria, sa pagkanamit, biranta, dapat ay gutom, diba? Namit. Recommended. Oh my God. Check this out, it's empty. Everyday mag-aano No, siya. everybody. Pwede mo pang beer, hindi dalawa? Huh? Yes, boss. Dalawa, di ba nag-isa? You want another one, boss? Hindi. Hindi. Ikaw muna. Sige, mamaya pa, sige na. Order pa ulit tayo. Sabay din ulit. The Christmas. 16 of December. No, the starter is finished. Next round. Whoa. What's her name there? And her? Saturday and Sunday.
Second round, di pa makontinto ka pa ngayon. Sus Maria, extra. Yo, tira na naman. Okay, let's roll. My God, it's free. Oh, yan na talaga. Second round. Oh, lagay mo dyan. Meron pa kami. Ano problem? Ano ba ako sa mo? Kala ko sabi best Hindi, pwede. Ilagay mo yung plate. My God, wala tayong ano nagluto nila ng ginagawa namin. Puro kain. Ang may Grabe, wala lang tugay. Ubos na naman. Puro gid yung tumabi. So, anyway, in fairness, namitin man siya. Grabe. Hindi, kasalumuon pala. So, and after that, yung tagaan pa kami nila dessert. Very nice dessert. Dami, kaya after some food, sa kapaunay-unay, kami tagaan kami nila Turkish tea. So, that's a good one. So, it was really a sumptuous night. And tanan kami busog. Sus, grabe. So, before we finish the night, lakat-lakat kami anaya. Ang patuntong. So, lagaw-lagaw na sa mola. Batsaba na na eh. Pinisabad-sabad na na eh.